Praise God. Nag-imbagan iti dayo kini Apo Diyos. Amen. Praise God. Iya manunay kini Apo Diyos. Isu nga mga bindisyon kada tayo. Iti su amin nga kita din espiritual nga bindisyon. Palakpakan tayo man. Yan ako. Hallelujah. Kawal ko iti kakapyo kayo. Kata ibang man sa Sister Hilda nga isu iti mangi dalan iti kararag. Praise God. Hallelujah. Kas ko natin na samtang Colossians 3:17. Whatsoever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus Christ. God bless you. Hallelujah. Praise Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord. Ako kami manitig na tipon-tipon. Itinig doing church. So, Heavenly Father, we gather in your presence today with open hearts and minds, ready to worship and praise your holy name. We ask that you bless this time of worship so that we pray and be uplifted and inspired by your presence. Fill us with your love and grace and help us to honor you in all that we do. Yes, Lord, yaman kami unay tinitingal daw. Inig ka na kami manin ako, itibang mabiyag. Pati tapno di ka sa dapat at kami amin na may dayaw at yaman ka. Mang pabilag iti pamatik itong gawin sa kanya. May inspire kami ako iti bawat may sa iti iburay iti bawat may sa iti experience na bawal iti na pudno mo ayat mo ngayon ka rin pa sa represented. Lord, i-bless mo iti tunggal may sa kanya iti bawat pamilya tapos ni kastapat at iti open mind positive pa nga pa nakaawat iti tunggal may sa tapos ni kastapat may pasagipsat na siya at iti tunggal may sa at kastamat ako i-bless mo dating pastor me sampun ng kanyang pamilya kan amin na rin nagsersabi tirating simbahan tapos na rin kastapat may deliver na iti tunggal may sa at nananay nga maawatan nga na siya at iti tunggal may sa tapos na rin kastapat maibiyag maawatan da kan ibiyag da kan adapay nga manay-nayunan iti pakaam mo iti tunggal may sa iti sasaong manay-nayunan iti maayat na nakaputra nay-nayunan kami manitang aldaw iti riting simbahan kat manay-nayunan ako iti lawlawagan ako gan makaawat iti riting sasaong iti kinaimbag mo iti kinasyahat mo iti ayat mo kat iso ti kayat mo ang mangyari iti riting alubong iti aming anak mo nga dahil patulog nga panagayat mo kuma iti tunggal may sa kat iso kuma iti iso ti anayon iso ti ada iti puso kang tanong iti tunggal may sa kanyani tapos di ka sakit anyaman ako nga magmi nga napapatag nga sa sawong kat maitamot kat iti puso kang tanong mi kat mi-apply mi ako iti panayami iti padami nga tao. Thank you Lord for everything iti panaysagot mo iso amin nang nanglunay iti biyag iti tunggal may sa kanyani salamat ako iti iso amin. Thank you Lord God at iti mo iti presensya iti tunggal may sa at lumawatan iti amin na papadagan sa umi, buray ni ako, pastor para kami. Amin na ito'y ako, isuting kami na matulong itinaga ni Apo Jesus, na anak mo ka na muni. Amen. Amen. So we give the Lord a big hand to our praise. Hallelujah. Woo! Praise God. Sakay ka man. Tulawag sa akin. Kaya ito naman ito kaaway mo. God bless you. Praise God. Mabalik kayo mga tugaw. Glory be to God. Hallelujah. Ablaawag na kayo, hindi na ibag na agsabang. Hindi kiniimbag ni Apo Diyos, hindi biyag kayo. Tanto yung ilibag na kiniimbag ni Apo. Kuray no ato, nagitipada si biyag. Kanayon nga nag-imbag ni Apo Diyos. At ay iso na nga ang tatarabay, mangisap sa pati ni amin na kasapulan, mamang tadi kinasirig, karagiti amin, ngayon bayan tayo mga desisyon ni biyag. Kaya tagyaman na po na di ka tayo amin na talito eh. Kat mamatiyak, ada ito kat panangitalan ni Apo Diyos, hindi itong galmay sa kada tayo, kat putay sunay, hindi makikontrol, hindi biyag tayo. Mamatiyak na amin tayo kakapsat ito, awan sa balik kapanggap tayo, hindi nga magpadayo kini Apo. Agyaman na po na dati yun yung makipagmay-may sa nga tayo, iti Diyos, nga namarswa kada tayo,
nga nangipuyot, iti agum tayo, iti angas iti biyag, nagbalin tayo makararong si bibiyag, kagan andar, dagiti nagpapatag, gandara, dagiti urat tayo, iti angin ngayon, pagkapaay niya ako, Diyos, ngayang angas tayo, iyaman unay, iti haan nga marupod, nga kiniimbag ni ako, Diyos. At nalpas na ngayon, bukbok na tayo, iti blessing na, amin tayo nga nangawat, iti na bendisyon na, nagkamatalog kini ako, Diyos, inpainan ka na tayo, iti amin nga na espiritual nga blessing. Ephesians chapter 1 verse 3, Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us, past tense, hath blessed us with all the spiritual blessings and heavenly blessings in Christ. So magkaramihan tayo gurod kat agrambat tayo, ta iti bendisyon kat nalpasan ngayon bukbuk iti Diyos ka na tayo, kat nakalamang tayo, umayman iti padas ti biyag, ngam amu tayo nga tayo iti Diyos, nga mangiligtas ka na tayo para kita kapadas iti biyag, kat sa angay malubos niya po Diyos, itirigat nga sa atin, kaya nga sa atin, tanuan niya na kita marigat, kat iso iti agdan nga ramatan niya po Diyos, nga mangisagpat ka na tayo, iti barungan to kaat, iti masakbayan tayo, maadaan tayo, iti gundaway nga dumakal, iti pamati, bumilag iti pamati, rumangay tintiro nga biyag tayo, iti spiritual nga biyag tayo, iti panunod tayo, iti physical nga bagi tayo, kaputa na kita ti mga kabiksa, uray pa immune system, iti nga physical nga bagi tayo, dahil ito nga sa ni Apo Diyos, ginawa tayo, iti panagayat ni Apo Diyos, iti parabor na. When nagpaiso yung declare iti Biblia, amin na tao iti dahi nga rabaw iti dagat at nagpurang dahi iti dayag iti Diyos, nagpasol na amin, awan iti nalintag nga uray may isa, nga minsuro ti Diyos iti dalan, kuna na di Romans chapter 3, verse 20, hingga ti 25, hingga ti 31, insuro ni Apo Diyos ti dalan ka na tayo, kat isunay ito iti dalan nga daan tayo nagtang, kat awan sa bali no saan nga ni Apo tayo nga Heso Kristo. Praise God. Isunay ta, iti may sala nga dalan, ngayon ni Apo Diyos, regalo ni Apo Diyos kada tayo by placing our faith in Jesus Christ. Kat nagbalin tayo nga nasantuan, iti matang ni Apo Diyos. Praise God. Nagbalin tayo nga nalintad, nataknang, nanakman, iti matang ni Apo Diyos, babaen kay ni Jesus Christ. Tay suna, iti naramat iti Diyos nga magibabal kada tayo. Tapno agbalin tayo nga nalintag, iti matang ni Apo. Awan iti agbalin nga nalintag, iti matang ni Diyos, kung saan lang babaen, iti anak na, nga isu iti parabor na, isu ti ayat na kada tayo, kat isu lang na ito, iti kaimportantian, na ramidan iti tao, nga pangikabilan na ti pamati na, pangitalkan na iti amin, nga awan kada tayo, nudigat amin kini Kristo. Amin na gito yung naramidan tayo, dahil dapat pasat amin ang ginalpasan ni naramid ni Jesus Christ, iti cross. Nagrambak tayo gurod, nga kalayo ni tinaldaw iti biyag tayo, ginalpasan ni Jesus Christ, iti cross, dahil salakan tayo, napakawandag iti baso tayo, inmay ti panakaagas, talupulot siya nga sugat ni Jesus Christ, na agasan tayo, agay ayos iti panakaagas kita tayo, na ibugbog, na idipasit iti espiritu tayo, iso nga na iti panunod tayo, nga nung kalayan, kaligit iti sa unya po Diyos, iso na ito iti pagayusan iti blessing, o uray pa iti physical na bagi tayo, nga agsakit, agayos dito, iti panakaagas. So, yung fight tayo, kini ako manikod ka nagiti sasaw na ngayon tayo, wadendenggan. Iso nagiti timang pagbilag ka na tayo, kat kuna tayo, Lord Jesus, agyaman na, iti naramid mo, iti biyag ko, iti naramidam iti biyag ko, kinaramidam pa, iti biyag ko. Nalpasan, ngayon pahay niya ako, Diyos, iti aming nga kasapulan tayo, mapay iti biyag, isumati kayat niya ako, Diyos, kada tayo, kakabsat ka, agrambak tayo. Kayat niya ako man nakaisam tayo, na kayat nga naliday tayo, when umayiti para sa tibiyag, masaktan tayo mga kayat niya ako magtalida at Diyos sakit. Nudigat na gijay agdan, nga ramatan niya ako Diyos nga maabiris tayo, di Diyos kat saan tayo nga pulos nga binaybayan, saan tayo nga pulos nga linikudan, nanuman pa'y na minsan si karat tinikudam niya, pungam niya ako Diyos kat siya kayat latan, nakalukat tatat irwangan para kada tayo. Amin na landak na, kaputat ni Diyos kat saan nga mangidumdunga kada tayo, kaya hindi ako Diyos kat maisalakan amin nga tao. Kasano ka man kada, kasi sumuko na na Psalm chapter 49 verse 1. Amin ko mga datilapayag na dungag, nababa na nga ito, nabaknang napanglaw. Kung ni Diyos, agpapada kayo amin. Anak nga mamidumduma. Iso nga ni Diyos, inpahay na, iti pa na kaisalakan, nga lalaka. Iti pamati, isulang kay kuyan, iti pa kaisalakanan, iti may isang tao. Sa bali kami niti wagas no kasano iti tao, sa bay iti cross kami salakan, ken sa bali nga wagas no kasano iti tao, ket may salakan kalpasan iti cross. Ken adda tayo taptan kalpasan iti cross. Sa bay iti cross. No naglabsing kay iti maysa, labsing mo aminan. Ngem kalpasan iti cross ni Jesus Christ in patungpalnan.
Romans chapter 10 verse 4, Christ is the end of the law. In patungpal ni Jesus Christ ay amin nalintag. Kat tilang matuwagas na may patungpal tayo kintiro lintag. Kat babayan di pamati tayo kini Jesus Christ. Isuwano, timay sa mga kasabato i-declare na ni Apo Jesus, isu tidakan iti pudno iti biyag, isu na tiwagas nagbalin ti wala santuan iti imatang ni Apo Diyos kuna iti ka mga kasabat, iti Diyos intednan iti dalan when amin ti nagbason. But God has shown us a way to be made righteous in the sight of God. So what is the way? By placing our faith in Jesus Christ. No, inawat mo, may isa ka nagdundag, dahil ito'y nga mensahero, iti Apo, ibagana, iti Ebanghelyo ni Kristo, pinahiramitan ni Jesus Christ iti cross, yung manakatay pa na kay kanangin panagumor ni Jesus Christ, automatic nga dahil nga tao, nagpalinan nga nalintag, iti imatang ni Apo Diyos. Amen. Mawanan iti sa balik, nga wagas. Once ginawat mo, verse 25, kuna na, yet God freely and graciously declares, so i-declare it in His mga Diyos, na namagswat iso amin kada, declares that we are righteous. Righteous tayo. So dahil tati kinasya sino tayo. Kat dahil tayo malapat, iti mang apiktang, iti mapunangabiyag tayo. Di kinasya sino tayo. Haan ko mga anya, di mapaspasamak nga madi itibiyag tayo. Ano di napatabas itibiyag tayo. No di ka timang apiktang itibiyag tayo, di kinasya sino tayo. Nagpalin tayo nga baro nga pagsway. Any man be in Christ, he is the new creature. Praise God. Nagpalin tayo nga baro nga pagsway. Haanan gano'n, nagtalinaan. Dagiti poison, dagiti infection, dagiti sakit tinatong, itinay nga espiritu tayo. Doon di ka nalpasan nga napaksya. Kumunag, dagiti kinaimbag ni Apo Diyos. Kuna na, God fill you with joy, with peace. As you trust in Him, God of hope, fill you with hope. Amen. Praise God. Isu nga dahil iti pang magtatibiyag ng nama. Dati pagsasawang ko na habang nga dati tibiyag, at dati namnama. Ngam nabasa mo iti bibiyag, habang nga dati namnama at biyag mo. Ano awanan dyan namnama, awanan iti biyag mo. Praise God. Kat tinamnama ni Apo Diyos ipagkapuan na sa Romans chapter 5 verse 13. Na ni Apo Diyos, penpenatan na tayo tirako, penpenatan na tayo titangan, kat isu na ito iti magpatawad ka na tayo tinanganay nga panagpalag ka niya na, kasi inawat tayo iti panagayat ni Apo Diyos. Isu na nga Diyos tinanama, ilapunos na tinanama ka na tayo, kat saan tayo yun nga punos na mahawanan iti tinanama. Dahil tati lamang tayo makapsat na kagtalag kini Apo Diyos at pamatikan niya na amin nga nangawat. Simple lang, kapsat, awatan lang dahil ito'y nga grasya iti Diyos. Di grasya, di parabol kami, grasya. Wano sagot, libre nga sagot na hintad ni Apo Diyos. Dari mo at awinin tinapalabas, libre, awan baybayat na, awatan manlanganan. Kat saan nga kasapulan nga sikagat na nga ito ti adalang kap awatan na ito eh. Uray pa ilita nga bulag kat mabalin na nga mamati. Mga ganna iti sa uni Apo iti Ebanghelyo ti parabol ni Jesus Christ. Pinanat na Titus chapter 2 verse 11, for the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men. Kat amin nga nangawat, dahil nga parabol iti Diyos, datayo amin nga nangawat, isuatatan, apay nga, idinawat mo ni Jesus Christ kat mangrugi ka matan nga matubungan ka matan, mangrugi ka matan nga mababalaw matan, naging karamid mo, masaksaktan ka matan no, hanggang nga aganad, isu nga, dahil gamin sa uni Apo Diyos, kat makasursurwan tatan, pakatingkaran, pakababalawan, pakadalan ti kinalitag, guna na ijay, Titus chapter 2 verse 11, the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men. Kaya inawat mo, this grace of God teaching us that denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in this present world. Kaya tayo sa uni Apo Diyos kakapsat na iti parabol iti Diyos nga isu nga mangidaldalan ka na tayo. So once ginawa tayo ni Jesus Christ, Today, ibiyag tayo kanya na, at panuray ka, nagpaidalan tayo, kung paano isunalaman natin yung una, nga dahil ipanunod tayo, iti amin nga ramidon tayo, iti amin nga sa uwan tayo, kakapsat. Kaya pa tayo dayaw niya ako, Diyos, isunod na, iti mangpanpanag ka na tayo, itirako. Agyaman ako na iti kararak yung kakapsat kami ng mga kapalan na iti nga, sa isang wanan yung kawan na iti kararak tayo. Agyaman tayo iti kararak na kakapsat, kung na iti nasamtong nasulat, akikikararak tayo. Nagyaman na kung matado kayo nga pasot itibiyag ko nga mangigang kararag tatlo ang sa uwa kung iti biyang iti awawan kanya amin kanya na agayos na iti blessing itibiyag tayo maisulit iti mangtod iti pang-ar mangtod iti ragpo Espiritu gamin iti Diyos na iti sa una
So ano ti may sa tao kat inawat na iti sao ti Dios na receive na iti Holy Spirit. Dayjay ti pamanat na ti may sa tao kat na receive na iti Holy Spirit. John chapter 6 verse 63, the words that I speak unto you, they are spirit and they are life. When adamat na di speak in tongues, may sa ebidensya, may sunat at adaan niya natin spirit, nga may salita ka bunga, may salita ka sagot, gift of healing, gift of speaking in tongues, amin tayo kakapsat kay may sa lapag ni Kristo na duma-duma, iti sagot nga adda ka na tayo. Ngam saan lang nga iti nag-speak in tongues, iti nakaawat iti Holy Spirit, panagita may isa nga sagot kakapsat. Kaya dahito'y Espiritu ti Apo Diyos sa Diyos. No inawat mo ini sa odi Diyos, is wala ito yung Espiritu ti Apo. Kaya karamihan lang agpaidalan na iti so. Kahit na nasawan, agpapaidalan ka ti Espiritu iti Diyos, not my will, but your will. Bilan. Agyaman na Apo Diyos, tas ikan, iti mangidaldalan ka niya. So tatak, dahil nga sa o, itatak ko, diti panunod ko, imulak diti puso, kat saan na tumapulos na agdwa-dwa, tadag iti karin. Iyaman mo naging ka Apo Diyos, in lapunos mo niti blessing kanya, in pahay mo niti amin na kasakura. Ako na i-declare iti Biblia ka sa 1 Peter chapter 3 or 2 Peter chapter 1 verse 3. Kita man, no, ma-search mo. 2 Peter chapter 1 verse 3. Tanti man kakapsat. According as His divine power hath given unto us all things that pertain unto life and godliness. Dahil kakapsat itinagbilang na ibagbagat na sa pagasurat kada tayo have given unto us all things that pertain unto life. Amin na kasapulang nga may bahay itibiyag. Anya di kasapulang nga may bahay itibiyag? Kasapulang di pa nakaisalakan? Nagpasan nga impain na. Kasapulang di pa nakapakawan di baso? Nagpasan nga impain na. Kasapulang di pa nakaagas? Kasapulang di mayawaya? Kasapulang di bendisyon? Amin na kasapulang nga may bahay itibiyag. Kung na nito ay have given unto us. Praise God. Nagpasan nga impain na kada tayo. To the knowledge of Him that hath called us to glory and virtue. Ephesians chapter 1 verse 3, kakapsat, kada tayo amin nga namati, nga nagkamatalag kanya na, dahito yan, hindi na siya sino tayo. Praise the Lord. Isungan o, amum dahito agtalinaw king ka dahito amum na daging ka amin at awanan. Di kurang king ka, di Diyos kinaramit na amin at tigyang na, tigyang tayo lang at pawatan tayo amin na blessing. Amoy kami ni Diyos, ibukbukbuk na iti blessing, di kaya't niya ako Diyos, awatan tayo lang, awatan. Agyaman tayo lang, agyaman. Iti tao kami, hindi. Kasi dyan, tinatakwan, iti imatang tayo. So no, ikanda ka, ikamat. Ngayon ni Diyos, di kaya't naagidad lang, agidad. Ilang kaya't niya ako Diyos, kika't agyaman ka ng agyaman. I-receive mo lang, kasal mo i-receive mo, agyaman ka ng agyaman. Praise God. Gamin, nag-imbag niya ako. Kaya iimbagan niya ako. Katindag na amin. So, yaman mo na kanya ako Diyos, the Father of our Lord Jesus Christ, niya tinaramit na nito nga amalan ko tayo nga Yesu Cristo, who hath blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ. So, all spiritual blessings in heavenly places in Christ. At amin kini Kristo. So ano ba ipasam ni Jesus Christ ay kalawan ahang mahala, the blessing gamit andaan niya na amin nga blessing. Ako na all spiritual blessings in heavenly places, amin nga blessing ijay langit ket adda amin kini Kristo. Nya gawt tatanod kada tayo ni Kristo. Amen. So because Christ in us, all spiritual blessings in heavenly places in us. Praise God. Amen, awanan! Awanan, tinagkurangan tayo. Kakabsat. Isong awan, iti rason na agmiyong group tayo, uno, agtutagaw tayo lang kasuling, tumakder tayo. Awatan tayo nagiti blessing ni Apo Diyos. Nakatalo, iti makanang mapiyag tayo. Ipablack tayo, iti kinimbang ni Apo Diyos, iti biyag tayo. Ipablack tayo, may sunat, igapong ng apay nga bibiyag tayo. Ano po yan tayo nagiti kakabsat, ag may maysa tayo, magdaydayaw kini Apo Diyos. Kaya sulit ito, iti duty tayo. Iti na ito yung narabaw, pindaga. Bayat na si bibiyag tayo, agdaydayaw tayo. Wala nasalakan tayo, inawat tayo, ti Apo nakasurot na ni pinagan tayo, libro, ti pagbasahan ni bibiyag. Dahil dati ko na tinasantuan nga surot na ni po, dinawat tayo. John chapter 10, nakasurat na itinagan tayo, libro, ti pagbasahan ni bibiyag. Agtalinad tayo kumanganang kita, dinagan tayo nga nakasurat. Babaten kadagit ebidensya nga panagpalog tini Apo Diyos panagbiyaman iti naramid na itibiyag tayo ken
panamati tayo mga kanaganayon nga data tayo iti so amin nga kita iti na spiritual nga blessing iti biyag tayo. Praise God. So agad po ako nga kanaganayon na iti biyag ko. Iti nabatpati pa yung biyag ko, ako Diyos itin ko king ka. Ag panuraya king ka, paitanan na king ka. Iso di nung ganagsapa nga green tayo, nagmayat. Sumawang ba niya sa amin, nagpunong ako Diyos, agyaman na kinikan na kitinagpuntas ka mata. Lapayag abong ima sa akan, agyaman na kinisalon at kitandagi anak mo, agyaman na ako Diyos, niligano mo anak mo, iti salon at itigad mo ka na buwada, iti pa nangisap-sabit mo, ti amin na kasapsapulan mi. Agyaman kami ako Diyos, nilagtimbag na imang mamay, aywan ka na kami. When akseptaran mi, iti biyag mi kasalalang, iti bangang nga narasino natin naghanin ng balin ni Sublim, agyaman kami tayo, aywan ang iti biyag mi. Sika ako Diyos, di magiging pag-iamin na tayo walang kanayan. Kanday tat pamanap-nap na kititalam, itinagan mo na nakasurat, iti libro, iti pagbasakan ni Dito. Awan ko, di siya sinuman na makaikat. Malaksid lang mo sikat, di mo ka mangikat. Well, ni ako Diyos, sana pulos kay katan. Awan, iti ama nga mangitakwak, iti anak na dyan infierno, awan. Una di Diyos, no sika, idinto madagas ka nga, mano, dawat iti anak mo, iti tinapay, apay kamaya, iti ulag. Idinto madagas ka, kaya mo aramidan, iti naibag, iti anak mo, iti namumuro na iti ama tayo. Nanilangitan na nagregalo iti biyag tayo. Haan na kayat ni takot iti anak na dyan inferno. Isumunod ti may isa nga anak at napan ni dyan inferno. Bukod na nga desisyon di ay. Isu na nga mismo iti nagmarcha nga napan. Ngayon ko na ti Diyos, agibaon ti mensahero na kat ko na nga. Brother, dahil iti paramo iti Diyos. Iti panagayat niya ako Diyos. In mayak, iti booking ka rin nga invitation ni Jesus Christ. Kuno ni Jesus Christ, come unto me, all you that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Awan na naman nung kakundihan, dito iti kayat ko nga papanan. So, desisyon mo diyan. Awan ti mabalin. Tati Diyos kami labag, itirik na pasunguan na tayo. Mabalin mo kat pasunguan na tayo, nga Apo Diyos kami suna lang kami, intid ni Apo Diyos kada tayo, ti free will. Waya-waya magpili, ti dalan na kayat yung mapapanan. Ngayon kami ni Diyos ti dalan. Ti dalan nga turong iti patay, kinititalan nga turong ti biyag. Kat kuna na, bilyang ti biyag, at nagbiag ka, sikakin iti pamilya. Praise God. So, ano ti may sa ama nga bilyan na ti biyag, at iti sumursurot nga kari, pati pa iti pamilya na. Kat agbibiyag. Glory. Ito nga sa unya ako Diyos, kat iso di mang mintinar na magbiyag ka na tayo. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. At biyag lang siya physical na biyag mo, iti inapoy. Kadang iti physical na makan. Ngayon dahil di kararuang kasapulan nga nakaalayin kadang iti sa unya ako Diyos. Dahil sulit iti biyag, iti na espiritual na biyag tayo. Kat maminti na tayo, nga buy-buyan tinagan tayo, nga nakasurat iti libro, iti pagbasa iti biyag, kat isulita, iti nang nanguna nga pagragsakan tayo. Haan nga di pa nakaagas iti sakit tayo, haan nga di pa nakasulbar iti problema tayo, haan nga di pa nakabalin nga ito tayo kada tayo mang parlo iti amin ng puweros at iti diablo. Nundi ka di nagan tayo nga nakasurat iti libro iti pagbasahan iti biyag iti nang nangruna nga pagraguan tayo. Praise God. So nga, agbiag tayo iti pamati, saan nga kadagi iti makita? Kahit nga sa uwan, saan ka nga mamati nga naagasan ka, ito makita mo lang iti physical nga naagasan. Masapol nga mamati ka, urehampay nga naagasan iti physical nga pagingat, aking kan di pa nakaagas. Kaso mo yung ano mamati ang kadangan niya ako di pa nakaagas, kadapay lang mo ditirik na masakit. Gamin iti tao kung saan lang nga physical nga bagi. Iti tao kung espiritu at daan iti kararuag talagang iti physical nga bagi. In deposit ni Apo Diyos, di pa nakaagas. Amen. At dalitan, blessed. Hana ko na nga itaddan to. Kuna na have given, past tense, intednan. Kasasaw dito yung Apostol Pablo, nagiti tatao gamin nga namati. Datayo nga namati. Kasasaw na tayo dito, intended ni Diyos. Kada tayo amin. In deposit na, dito yung spirito tayo. Praise the Lord. Kaya ititulbog lang dito, ipagayusan di blessing, ito yung panunod tayo. So mapapigsa ka kanayon, iti panunod tayo, aramidan tayo mga kanayon, nagiti nga pagayatan ni Apo Diyos, hanyo, bye-bye, ti panag tayo, panagikimo. Praise God, panag may baysa. Amoy iti pinakapanggap gawin mo Apo dito, agday tayo, tayo kiti na Apo Diyos. Praise God. Kanta mo tayo ni Apo Diyos. May sagana, iti biyag tayo mga kanayon, kahit masarapan na tayo ni Apo Diyos. Agday tayo, tayo. Han nga diay kahit kung masaukan nga dito ilang iti pakakita iti panagday tayo. Di pa nang italap tayo mga kanayon, iti biyag tayo, anyaman iti ayan tayo. Tatlan iti Diyos tayo kada tayo. Mada ka ti biyahe, ti Diyos madaking ka. Mada ka di trabaho, ti Diyos madaking ka.
Ada katidangan, ada ka di balayo, ada ka dito, ada dapat pati Diyos ka. Ada ka kanayon di Diyos ka. Kaya di panagtalag mo kiniako Diyos, kahit nasa unang day tayo, tayo mo kanayon, kiniako. Apapresyaran tayo ang kanayon ni Apo Diyos. Kaya isulay ito ay, in way nga panunutan tayo ang kanayon, nagitisa sa unang santo ito, pulos na pagka. Babalan din tayo panagday tayo, kahit nasa unang tayo, mga apresyar na kanayon, kiniako. No, muna ito ihan ka nga kasapulan na dawat kini Apo Diyos. Agyaman ka nga agyaman. Gabino dawat ka dawat kini Apo Diyos. Pagpagang kailangan ito na dinalpas na dahil na. Gamdo ko na Apo Diyos agyaman na. Gabino, biyag ka iti makunang na espiritual na biyag, diya pamati mo, kahit saan nga nakabase, diya makita ti physical na mata. No di ka nakabase diya na espiritual na biyag mo. Kuno na all spiritual blessings and heavenly blessings in Christ. Intod na amin ang kagatayo. At nandito yung kanya doon. Awan man pa dito physical mo, yung matan dito yung spiritual mo. Agayos dito yung blessing, dito yung panunod mo, dito yung karawang. May maranganang di physical mo diyan. Ngayon, idumtan itchimpo, makita mo lang, uray di physical na matang, dahil siya yung nagpasa ng device ng Apo Diyos. So, kasano nga i-withdraw? Agdayo ka ni Apo Diyos. Apresyaran ni Apo Diyos. Kasi dyan, itinsuro ti Diyos nga parang withdraw kada iti blessing. Nawan iti pagbayad mo, ti bill mo ti hospital mo, nanyaman iti kaya mo mabayadan. Apo Diyos, at tayo akin ka, insagot mo iti aming nakasapula. So withdraw, bigay dyan, nga blessing. Madamdama, at damot na ni karamadan ni Apo Diyos na tao. Naglapako ka, bigla ka na gano'n di bumatan. Bigay dyan amin, kat parabot ni Apo Diyos. Praise God. Na dumaduma, na wagas, nakamuspusan ni Diyos, na mga ramid ka kanayon ni Apo Diyos, itiwagas, ititalan. Basta lang i-withdraw tayo, apresyaran tayo mga kanayon ni Apo Diyos. Isumadedicate ni Apo Diyos, masuro tayo kung mga kanayon, itag-apresyar. Ngayon saan kami nakasta ititawag at takagon na kami ititawag at tagdilaw. Diyan madi kami niti, mapunang nga makita, nangampo na di Diyos sursurwang iti ag-apresyar. So Apo Diyos, apresyaran ka. Nung kita kami titsura, may diyan sa aming hanggang adilaw, may kakastigay. Apay kayo ni Juan, nagpintas, apay kastihaan, nagpintas ka. Nagsayaat ka, nagtimbag ka, na tao, awan itikasting ka, awan itikas iti-fingerprint mo, na isang sanayan ka nga tao, agay ayos ka nagiti urak mo, itinagpapatag na dara, agasan, tapo ka lang, dinamili na ka ni Apo, inpuyot na dagong mo diyang sibiyag, nagbalin ka kararong ang sibiyag, iyaman mo na yung ka, Apo Diyos. So, matitunggal sa mga bati sa amin, ko ng Apo Diyos, agyaman ang isang sanayan na tao. Idayaw ka, itanggalog ka, apanap siya trabaho, Apo Diyos, agyaman ang nga trabaho, nga itan mo, madayaw ka, Apo Diyos. Sika Apo, hindi pangitang mapiti amin, agyaman ang piti amin. Kaya dita, umabante ka, itinetara daw, na nabaligi ka kanayon. Ingkana di pa nagturog mo, narunakan di pa nagturog mo, kaya uray pa inumangan ka, at dala ka ti Apo na, iti panpanangan mo. Siyempre, agyaman ka. Di uray pa ikat korulitsyon, di ka dam, no di ka pa agyaman, kinahapo Diyos sa awal ti ganas mo nga mangan. Ngam, uray, anya ti agda. Uray pa ganun ti sinam. Di pa nagyaman mo kinihapo Diyos, di kita ti apitay. Kita imang hari. Taka na tayo, mga kapigsa ka na tayo. Kapag ipagmahap na iti kami isunod ito, iti kasapulan tayo manamati. Nakapsat. Di ba, iti importante, ipagbaga iti Biblia, iti kaya importante yan. The most important thing you do as a human being is to be born again. Make Jesus the Lord of your life. But once you have been born again, iti kapag-importante yan nga ramidong, di pa nagtalinalag mo, nga magpaparoon ti panunod mo nga nakalayan ka rin ito ni Apo Diyos. Di pa nag-apresyan mo, nga kanayot ni Apo Diyos. Di ka ebidensya nga inawat mo ni Jesus Christ. Itibiyag mo. Kaya kata, pintahan na mati tayo amin, at tuloy tayo nga umabanday. Umarang kada, haro matras, dumapkal tayo, iti pamali. Praise God. Tagpasan nga manasap tayo naging ipadas niya, agbalin tayo nga nagpipiksa, agbalin tayo masulido. As ginaadal tayo di na minsan, iti kayo itinyo, kay naramat ni Apo Diyos, Psalms chapter 92 verse 12, as iti kayo itinyo, nga rumangay ka nga rumangay, tanuray ka nga kayo itinyo, alpasan nga dalapusan iti bagyo, uray ka lang nga sila nga matumbaw, nung alpas ti bagyo, nagsubli nga nakakakter, as iti dami. Ngam, nugit kita mo na itang anyok, kas na ti pagkaroon po na damage, ay sunod di ka po nga tipapsot, ngam saan, nudigat, nujay nga nabisa-bisa yung isuna, itamot mo nga kapig sa ligitira mo nga, kahit na ikan man iti parang magundaway na dumagkal.
kasjay kada tayo. Kalpasan ni tipadas ti biag hanto yung aktalina nga nabigsa kas lang nandiya dati, dudigan agbalit yung na bigsa, naragragsak, nabilbilag, nasansalon na. Madante di marugun daw ay dumaktat di pamati, ken romang ay tintiro nga biag tayo, agbalin na sulido. Inaramat ni Jesus Christ, ni Apostol Pablo, iti pamati tayo, nga isalang nakas iti balito, nga iti balito nga isalang iti apoy, at numaikat dagiti landok, dagiti silver, kas jemon iti pamati tayo, may dagiti padas ti biag, at numaikat dagiti panagwadwa, dagiti infection, dagiti poison, dagiti sakit tinagan, ket agbalin nga sulido nga pamati, ket maatan tayo kinananay nga panagdalag tinapo, maatan tayo marunong daway nga dumaktat ti pamati, ket rumang ay itintiro nga biag tayo. Ket nabilag tayo. Kaya pinaganano na tayo ngayon nga pandadalapusan ni Satanas, adayo pa ilaan at atrasan na. Lulabasan ni Satanas, jabalay mo, napuno ti kararag, praise the Lord, hallelujah, ay mabagbagat nito eh, kuno na, taray, ako na jabangin, lumabas naman, magpakita na, ay paray ti kararag, haanak nga mabalin na makasibig, dito eh, praise God. So agbiyak tayo ti kararag, akikinararag tayo. Agyaman ang makanayon ni kararag yun. Praise God. So may gana nga itiyahay ni Jesus Christ, o urayan ni Jesus Christ kung may agkinararag tayo kapsa. Ngam dahil lang gawin itinbaga iti Diyos. Ay importante yan nga namin. Awatan ni Jesus Christ, kasi apo may magisalakan mo. So ano inawat mo ni Jesus Christ, kasi apo may magisalakan mo, natayan dyan daan na si kami. Romans chapter 6, verse 1 in God 8. Ito na nakayan niyo daan nga sikap, kaya't mabaan iti maunang nga bautisar, may punpundan nga may kuyog kay Jesus Christ. Kanya ko na ikabil mo niya 4, niya 3, verse 3, know you not that so many of us were baptized into Jesus Christ, were baptized into His death. Amin tayo mga baptism. Bautisar to immerse to ni Jesus Christ in suruna iti bautisar may tanaw iti adungan ng binautisaran ni John the Baptist. Idi ni Cornelius na imbag na tao na imbag karami na di Acts chapter 10 makita yo diyan in my iti arhel iti last 9 iti bigat de kararag ni Cornelio ket in suruna iti rebron na aramidan ket kuna namang ibawon kay di tao medyo jope nagnagan iti Pedro ang dagdago si iti baybay iti balay ni Pedro nga korporte ket isuro na kinka iti rebron mo aramidan so nagibawon nga dagos ti soldado na napanidyan ang nagkagkad ni Pedro kaputa nagparang kanya na di spirito ti Apo nagsuot ti spirito kanya na ket napangadagos iti di balay ni Cornelio ket ikasabana kanya dati ebanghelyo ni Cristo Acts chapter 10, the whole chapter, kasabana kanya na tinarami ni Jesus Christ ni Biyag na kagkalpasan na ito, kinid daw na ay sudat at mabautisaran, itinagan ni Jesu Cristo. Apay gamin nga sa pulang na itawad at mabautisaran, itinagan ni Jesu Cristo matapsan. Acts chapter 2, kakikwaman. Acts chapter 2, verse 38. Praise God, lubos-lubosan tayo kakapsat na ito eh. Hantoy mo lang anak na panitiatan tayo kakapsat. Nganda ti gamin, iti kaya't nga ipalagip niya ako just when Jane sa gala na topic na tagat at ipay lang nagruging ng oras iti Diyos amin din eh. Ibiyag tayo kakapsat. Nagtayo tayo kini ako. Acts chapter 2 verse 38, kuna na din, Peter said unto them, gamin no kapay nga nagsaon ni Pedro ka nagitingot at tao. Napaladingitan iti puso da, kahit nagsalud-sudan niya karamitan da, Acts chapter 3 at chapter 2 verse 37. Sinumbat ni Pedro, repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. So diyan ipanggap no apay nga mabautisaran iti tao for the remission of your sins. And you shall receive the gift of the Holy Ghost. Kaya nasa wen, narakanto iti panahaw-awat mo karigiti sa uni ako Diyos. So yung kalpasan mabautisaran kay tinaga niya ako, parang basam to niti sa uni ako Diyos. Nakasla burburja, agbalintun nakasla nga banawag lang na nakam nga mawawatan. Nagiging ako na ibang balikas ijay. Kalpasan na sikap at mabautisaran itinagan ni Ako Jesus. Once gamin nga inawat mo, sublimit dyan, iti Romans chapter 6. So kalpasan nga nabautisaran tayo, kini Ako Diyos, hindi tinapasama. Kapsa. So natayan yung daan na sikap. Kasanugurot ni Jesus Christ, hindi natay, inpunpunda. Inawat mo ni Jesus Christ, itibiyag mo, natay ka, masapol nga maipunpun. Kasano nga maipunpun? Anya, tikasta na nga maipunpun ka. Mabalin aya nga, ipunpunda ka nga sinibiyag, saan? Masapol nga matay ka muna. Kaano ka nga natay? Idinawat mo ni Jesus Christ, itibiyag mo.
inawat mo iti parabor iti Diyos. So kalpasan nga inawat mo ni Jesus Christ kasapulan nga ipunpun ka. Dagiti tinangawat ki ni Jesus Christ na tayo na ti bason na ipunpun ka. Kaya kung na dito ay verse 3, do you not that so many of us were baptized into Jesus Christ, were baptized into His death. Therefore, we are buried with Him by baptism into death. So may punpun ka, nga may kuyog kanya na, kunanan. Kasano nga kapay, importante ay rin tabautisat, importante inawat ko ni Jesus Christ, ibigyan ko, dahil dayawag kinapo Diyos, ngayon, masapol nga may punpun. Tadya ramot, iti basol nga napugsak sa anin nga bunga. Dahil nga kayo iti mangga, nga nakatalo ti bunga ng mangga, uri niya ti kastang mamang puros iti bunga na, intun pa nagmamangga at damanin iti bunga ng mamangga. Tasaan pa'y nga napugsak, jaramot iti mangga. Ngayon nun napugsak, jaramot iti mangga, awanton nga pulos iti bunga ng mamangga. Dahil iti ramot kay bagbaga, kada tayo, ramot iti basol, iso iti bagi, ramot iti basol. Nga pakaudin na iti aramid nga mali, puro basol. Kat no iti may isa nga kapamilyang, kat dalawang amin iti aramid na ngay, bagang madileta, ure purusan amin nga madi nga aramid na, ure purisunod ti ilakayag na, ure purisunod ti agong na, takno muna ngay katon na ti amin nga madi nga aramid na. Ngayon, kalpasan day ta, gaputa na jaramot iti bason, aramid na lang tamanin, dyan ako na nga madi. So mati ka importante yan, mapugsat jaramot iti bason. Kasano wagas, ipagam dahito Ebanghelyo iti ako, iti panagayat ni ako Diyos. So di Jesus Christ in my hand, nagparigit inalindag, nuligat ka rin iti managbaso. So awatan tayo, sumunod iti kasayatan ng ibaga tayo iti may sa kakapsat. Inaramat na ito na ako Diyos, nakalasugan ti blessing. Ni ako Diyos, inaramat na ni Jesus Christ, na mangibabad ka dati magbalin na nalindag iti matan ti Diyos. Datayo amin nga nangawat ki ni Jesus Christ, intend na matag ka dati iti panakabalin, na mangibabad ka iti kakapsat. Katagbalin dapat nga nalindag iti matan ti Diyos, pabalin na iti panangawat na ki ni Jesus Christ. 2 Corinthians chapter 5 verse 18, dahil tadi magbagana. Intendon niya ako Diyos kada tayo, iti turaykin panangabalin nga mangikapya ka rin iti tao, iti Diyos bawal iti panangawat dati ni Jesus Christ. Praise the Lord. So malita, amin nga nabautisaran kini Kristo kakapsat. Amin nga nabautisaran kini Kristo, ayan tinapasama. Galatians 3:27. Dahil nabautisaran kini Kristo, in kausdan ni Kristo. Praise God. Importante kami dito. When? Mabalin nga mong dito. Importante. Baka dati may isa o dua, baka sa pulo na nito eh. Kaya kung na di Biblia, may salangag babawi, iniprigo ang hell, nagragrag sa kanya langit. For as many of you as have been baptized into Christ, have put on Christ. Kaya ano na bautisaran tayo? Di para kay tanag, iti mo ko na nga danaw. Kasapulan, no may tanag, iti may isa nga tao, iti tanag, kas para kay kaling, iti mo ko na nga basol. Na tayo di bason, masapol nga maipunpon. Nakas kini Jesus Christ na ipunpon. Kan kalpasan nga na ipunpon ka, inkawasmon ni Kristo. Romans chapter 8 verse 1. Romans chapter 8 verse 1, hallelujah. Kasi di ka sa saad ito tanganda ni Kristo. Glory be to God, hallelujah. There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus. Awalan di ba nakadusa, adagiti adda kini Kristo. Kaano nga adda kini Kristo? Hindi nabautisaran ka kini Kristo. Inkawasmon ni Kristo. Amen? Praise God. Dahil iti kauunaan nga sursuro na dapat nga maisuro ti may isa nga tao sabay nga isurong kadagiti na imbag nga aramid. Kadagiti ko iti mangisuro kanya na iti na imbag nga aramid. This grace of God teaching us that denying ungodliness. Sino ti sursuro iti parabor iti Diyos? Kada tayo, agbiag iti nasantuan nga panagbiag, dagiti lang da tayo nga inmawat. Haan nga mabalin nga suruan iti parabor iti Diyos, ti tao nga sana kay nga inawat ti parabor iti Diyos. So masapol nga awatan na rin, to'y nga tao, iti parabor iti Diyos. Kaya titinod na nga iso ti mangisuruan niya na, iti bayad, iti mawala, nga panagbiag na. Kaya in-declare ni Biblia, walang di pa nakadusa, kadagiti adda ni Kristo, walk not after the flesh, but after the Spirit. So nakayan di daan na sika, so din Romans chapter 6. Nakayan di daan na sika, haanan nga Biblia, di daan na sika, sika totan, kaya pag-Biblia ka, Espiritu. Praise the Lord. Hallelujah. Verse 4, ano na, therefore we are buried with Him by baptism into death. Manipod din na bautisaran. Tika sa kami na Apostol Pablo dito lagay ng pasan na bautisaran.
Nabuti sa kayo. Naipunpun kayo nga naikuyog kini Kristo. That like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life. Tanong ka tinanong, dinmukaw ka tinanong, na ikanunong ka tinanong mo kini Kristo, agbyag ka, iti marong nga panagbyag. Praise God. If any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Glory be to God. Amin nga ba, nagbalinan nga na impact, nagbalinan nga na sa pan, iti matang, iti ako. So, we should walk in newness of life. Tuloy, 5. Ay, dire-diretso. Dire-diretso, hingga na ako. Nagitanta. Verse 5. Now, if we be dead in Christ, we believe that we shall. Ano ba? Sige. Verse 5. Verse 5. For if we have been planted together, verse 4 man, verse 4. Therefore, we are buried with him by baptism into death, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life. Verse 5, for if we have been planted together in the likeness of his death, naimula ka, planted together. Di pa na kay planted together mo, naipunpun ka. Di gamin, naimula ka nga. Di ba naglupaw mo dyan na we are planted together in the likeness of His death, we shall be also in the likeness of His resurrection. Praise God! Di ba naglupaw mo dyan na well, naikanunong ka mo tanan kasi di pa nagungar ni Jesus Christ. Praise God! So nagbalin ka tatan nga baro nga parasot. Verse 6, knowing this, that our old man is crucified with Him. So dyan na si kanak, ilansan na naikuyog kini Kristo. Dahil ito iti kaimbagan na kaya ti Diyos nagkalina ti panunod tayo. Idinawat mo ni Jesus Christ na ilansan na naikuyog kini Kristo, that the body of sin might be destroyed. So hanggang nga balod iti basol. Awalan iti balod iti basol kada tayo so hambon na dapat kasinsidiran iti bagin. Well, ada tinagkamalyang, ngam saan lang kasi ka tinagkamalyang amin tayo. Ada basol na. Uray pa'y namati ka. Babalin mo lang tanga mararamit iti basol. Well, uray na tayo ta, namati tayo. At ti mararamit iti basol inagdaw ni Apostol Pablo hanayin, di ba? At ti mararamit ko mabasol. Ngam yaman nun ay ako Diyos kikasan na ko nga balod iti basol. Kag saan kun na kaya ulit-ulitin na ramit iti basol. Praise God. Kaputa ti parabo iti Diyos. Kaya agdan ka na tayo. Kaya saan na tayo nga balod iti basol. Handa tayo nga kaya nga talilawan iti mako nga basol. Isuway sabdan tayo na ayon iti bagi tayo. Handa yung masidiran iti bagi tayo. Ni Satanas iti sidiran tayo. Pumanaw ka Satanas. Hanggang kataga dito at ito yung Espiritu ni Diyos. Awan iti lugar mo, iti puso ni Apo Diyos. Iti agdakan niya. Praise God. That the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. Praise God. Saan nga? Saan ka nagsisit iti basol? Saan ka nga tagabo iti basol? Saan mo na kaya ka aramidan iti basol? So ito nga parabo iti Diyos. Saan nga iso tagbaling nga lisensya? Ang aramidan iti basol. Saan na ka nga din nga tagabo iti basol? Saan mo na pagsiserserbihan iti basol? Yan saan mo na kaya ka aramidan iti mako na basol? Madimon. Labagan iti rignang tunggang maning aramid. Labagan. So daan nga sika, haanan nga sika tatadya, daan nga sika tatadya, baro nga sika, nga napangswa nga may tudos iti Diyos, at ang parigagaya mo na raramidan na ginibanbanag, nga makayo-ayo kini Apo Diyos. Praise the Lord. Siya kat baro nga paso. Nagpalinawon na na imbanag, isang wanan niya Apo Diyos. Makaya-ayawon, isang wanan niya Apo Diyos. Verse 7, for he that is dead is freed from sin. Naway-wayaan ka iti paso. Ako yung garud pa lang, isubli ka pa lang itibaso. Naway-wayaan ka. Natay ka garudan itibaso. Iti awanin ang itibaso, nan ka nga balot itibaso. Naway-wayaan ka itibaso. King James Version, dati ka usat basbasaran tayo. Verse 8, kuna na, now if we be dead with Christ, we believe that we shall also live with Him. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Woo! When dahil buyugang di pamati yung agbibiyag ka kanya. Natay ka garudan. Inawag mo garud ni Kristo, apay ngay pa lang nga
palubusan nga sumrot at ada ko mga iti gundawin na sumrot at di napalabas iti biyag mo, di nagkamalyam tinapalabas, di datas nga aramid mo tinapalabas, ano nga isuday di mang apektar, di kina siya sinong tatak, di mang apektar, di kina siya sinong tatak ni Kristo at bibiyagin ka. Kat nakasyak kami nga basol kat kumay ni Jesus Christ ag sublima din kat kuna na anak in mayak san ko may papaklay digiti basol mo tanang paskon nga ipaklay umayak kat alaran ka ikuyog ka kanya kadinutayan ko ijay mat iti ayan mo isu nga uri tatapay ko dati Dios agko tatapay lang inawat mo iti biyag nga agnanayon haan nga ito pala rin ito. This is the record na 1 John chapter 5 verse 11. Hallelujah. 1 John chapter 5 verse 11. Hallelujah. We give you praise, Lord. Dahil hindi naka-record na kasapulan ng kalinod, hindi panunod tayo. This is the record that God hath given unto us eternal life. Eternity Diyos, tibiyag nga agnayon. Kano? Eternity Diyos, tibiyag agnayon. 2,000 nga tawin hindi napalakas. Kaya una na, ay natuloy na kabiyag na yon. And this life is in His Son. Biyag na yon kat aday ni Jesu Kristo. Praise God! Kasano ay nawat mo ni Jesu Kristo? Verse, tuloy? Verse 12? 12, itutuloy mo din. Diyan padasan tayo. Kaya na, 11? This is the record that God hath given unto us eternal life, and this life is in His Son. He that hath the Son hath life. Amen. He that hath the Son hath life. Ada-ada tayo ni Kristo. Amen? Ito na so, ada-ada tayo di biyag. And he that hath not the Son hath not life. So nawan king ka ni Kristo, umpay king ka na tingog yan. So once kinawat mo ni Kristo, at daking kan itibiyag na agnanay. Praise God. Verse 13, these things have I written unto you that believe on the name of the Son of God. So believe on the name of the Son of God. Dahil ilang iti pundasyon di pamati tayo makapsat. Believe on the name of the Son of God. Kat numamati ka, dahil tinganak ni Diyos, anyagarot ka, balin nga kapanunutan. Dahil tigag balin nga kapanunutan. Dahil tuyin tigag talinalad, iti panunod mo. That you may know that you have eternal life. Praise God. Numamati ka, iti anak, iti Diyos. Maimulat ti panunod mo among at kanya kong tibiyag na agnanayon. Praise God. Hallelujah. Magkapo tayo. Kaya kasi tibiyag tayo. Kaya salakan tayo. At ay kami nagitisurusuro, handay pa lang na salakan, hindi pa lang nagulod. Iso nga, hakakagapapsin iti mo, talaga may papating amin nagitisurusuro, amin nagitisurusuro. Apay, trabakuan tayo kaya. Apay, yung bubod tayo yan, kapawalan, hindi pa kayo salakanan tayo. Napasan ngayon pa ni Jesus Christ, di pa na kayo salakan. Kaya inawat tayo ni Jesus Christ, di bunga, iti Espiritu na bitoy, raramitan tayo. Praise God. Isuhang mo si Diren, ibagay mo ba? Pakalingan na kakana kagimo na minsan. Unang mga naramitan tayo ni prayer meeting na minsan. Unang ka nag-attend ka na iti service iti ako iti minsan. Hamo si Diren, iti bagay mo. Bunga. Ngam, ti kinada ni Kristo kada tayo. Dagi di bunga. Ada kada tayo iti wow kindising. Nagdaydayaw kini ako. Kaya birugan tayo dagi di katapsat. Nagdaydayaw kini ako Diyos. Ado dagi di exemption iti haan mo ka nagigimong no minsan hindi mo pa nag-attend iti mo nang gamin ito nga ado dagi pangaramatan ni Apo Diyos kada tayo tinaduma-duma nga lugar mabalingang nakapan dito baka ano nagrubuan ka iti umay ka makigimong ano ka pa Bible study kaya nagrubuan ka so nga ang mabalingang dyan sa timay sa tao timay sa kapsat na uwan kas pangarigan rumor ka at timay sa kapsat na agro problema at ladingit isuna marigrig ang kalisuna, kagkayat na, nga kasapulan na digit timot mo ang kapumanibot kini Apo Diyos, dagiti nga Diyosan nga pamagbaga, kasapulan na kalaunay, ibaga na iti problema na, sister, kasi iti problema, kasapulan ka, anya iti ramidang, panawang garot, tapang ka makigimong, wala ka nga makigimongan, ang karamatan na ka ni Apo Diyos, ijay, agladladingit ijay, Digi. Amin. Ang mawagas ng pangaramatan ni Apo Diyos kada tayo. Nakapsat na dumaduma. Tiketang ni Apo Diyos. At titipon tayo makanayin. Dahil sulit iti bunga iti kinada iti Diyos kada tayo.
praise God, that you may know that you have eternal life, and that you may believe on the name of the Son of God. Itatak mo rin at ipanunod mo. At kanya akong tibiyag na agdanayon. Bunga, itibiyag na ganayon, itinatatangan kayo tayo, itinang Diyos. Ako, anak ka, tuloy ko tiyag sirbiling kayo, tuloy ko tiyag na magunod ko itibiyag na ganayon. Nagunod mo itibiyag na agnanayon. Kat dahil ito'y bunga kada tayo, itibiyag na agnanayon. Ikinata ni Kristo kada tayo, so dito iti ebidensya nga ni Kristo kada tayo. Ngam na awang matanging nga tigaganay-gayan nga makikimo, awang matanging nga tigaganay-gayan nga tayo kiniako, mga ramid ka naging pagayatan nga ako Diyos, amiri sa bitibiyag mo awan king ka ni Kristo. Ang magdaging ka ni Kristo, di jay, nabiyag ka. Sino di ba nabiyag tayo amin dito eh? Kaputa nabiyag tayo amin dito eh, awan mo't siguro tayo plano kada kayo maagangas kailangan. Awan mo't siguro tayo palpalunot nga, agangas hamon ka sa pulon. Gaputa si bibiyag ka iso nga, voluntaryo nga agangas tayo. Gaputa daga na tayo ni Kristo, daga na tayo ni ibiyag nga agnanayon. Kat day tanga biyag nga agnanayon, voluntaryo mo tayo nga raramidan tayo. Dagiti pagayatan, hindi ako Diyos. Agpaitalan tayo lang, mga tipagayatan ako. Duwa ng gamit, at gamit iti nasag tayo ko sumusuro. Ngayon, nung nakaalay ti sa o, iti apo, iti panunot mo, haan nga di, nasag mo ti masuro. Nga siya ti masuro. Ikat, sumurot ako ti Espiritu nga biyag ko. Di niyo ko ti maramitan nga di nasag mo. Ewan naman, di ano may mesa, sumurot na. Iso nga, idya mo tayo nga makita mo. Dahil di nga bisig nga biyag mo, masukutan mo tayo nga makita nga makayayo. Hindi ako Diyos. Makita pa, iti pa nakabalpaliwan. Iti pa ko na, nga biyag tayo. So rambakan tayo ni Apo Diyos, palakpakan tayo ni Apo Diyos. Hallelujah! Ang kamarukod, nitinimbag ni Apo Diyos dito. Huwag na isang sakayan. So natakakapsag, agibiyag tayo, tinitingan po, hindi nagkap. Huwag na namati ka, kasapulang na hindi kakapsag ng karkararang panagin ka. Agibiyag ni Apo Diyos. Agaramat ni Apo Diyos, kadagiti ng tao, nakakapsag. At kadagiti gagayang, nayanak dagiti gagayang, nga tumulong ka na tayo, hindi chimpo tirika. Ngayon dun, ijay nga may di mo ko na nga depression, may di pa na kuupay, at dati gayang nga mag-encourage. Well, at dati gagayang nga mag-rejecting ka, mang-umsiking ka, mang-ikuptarking ka, nga at-damot dagiti gagayang nga mag-encourage ka. Ni Job, hindi may kanya na dagiti padas ni Tibiyag na, nakaro nga padas ni Tibiyag na, dagiti gagayang na, namumsikan niya na. Ako na da, oh Job, makakarma ka, nga mabaling, mapasama king tarigita na kung karami kong mali. O, karami na mali, nga madala tarigiti pada sa tibiyag na yung pagkakalin natin sa mga tao, at dala tarigiti pada sa tibiyag na umay ka na tayo. Ngam, at damot iti friend ni Job, kuna na Job, agkatawa ka manin, agragpo ka manin, agplano ka manin, agayap ka manin, tinmak. Dar ni Job, muni po ditibag, tapdapo, kaya kuna na, I know my Redeemer lives. When ata, in-encourage ka ron, diya may sama, gayam na. Iso nga kasapulan tayo, iti kagayam na mag-encourage kada tayo, bayat iti panagtalinaad tayo, iti pamati, numanis na tayo lang. Mga ramat niya ako, Diyos, iti katwa tayo. Kaya nahan tayo magbiag na, datayo lang nagkakangarag. Kasapulan tayo, kagikararag, kada tayo. Kung di Biblia, pray one another. Ang kaagbiag, no awan ni ikararag. Awan ni agbiag, no awan ni ikararag. Dahil tati, suro ti Diyos kada tayo. Sumakasakulan tayo, iti agigimong, tapno aginamo tayo. So, nagamdama kakapsat, awan ni agawawin. Nadatin sa kala dagiti kakapsat na makan, dagiti iwagas, imay sa nga panagpupumunyon tayo kakapsat. Diya pa nagsasango tayo mat nga mangan, sa kabinsan man, diya kakapsat nga, laglagitan tayo, tinarami ni Jesus Christ, diya tayo. Diya pa nag-iinayat tayo kakapsat. Panagsango tayo, panagikinararan tayo, panag-rinak po tayo, no, agrag po ni kapsat mo, makipagrag po ka, dati mati nga na pasama kanya na, makipagrig na ka, kasi dyan hanggang ka mapukaw, no, chimbo tirigat, no, tinatanda ka na, makawan man niti may tulong mo, or tanga, madaka nga, agkakararang, daan pa mati, kaya di Diyos isabot na ti amin na kasatulan na, dagiti ka kapsat. So, ipaginalaan natin ang kakapsat, at may papan, itinadyosan nga panagigaya. Glory to God. So let's begin in the book of Proverbs chapter 17, verse 17. It's a New Living Translation. Ano na dito eh? New Living Translation, he says, a friend, New International Version, a friend loves at all times
and the brother is born for a time of adversity. So ti gayam ka agayat iti amin nga tiyempo ken iti kapsapkat na yanak at tumulong iti tiyempo iti rigat. So ti gayam ket agayat iti amin nga tiyempo. So this is so interesting because ti ayat ket saan lang may aplikar no para ka nagiti agasawa no di ket agdamat iti ayat nga ingkapsatan. And he says, a friend loves at all times. So ipaspasimudaan na dito na iti panawan iti rigat kin namay, iti panawan iti datos kin iti naimbag, iti panawan iti sakit kin sa lunat, iti gayam ket agayat iti amin nga tiyempo, ken iti gayam ket tumulong iti tiyempo iti rigat. So iti gayam ket saan nga mapukaw no tiyempo iti rigat. Handa no tiyempo tinamay nga dayso na. Iti gayam ket saan nga mapukaw no tiyempo iti rigat, ken iti gayam ket nayanak nga tumulong iti tiyempo iti rigat. Nagmayat na ito ngayon baga iti Diyos din ang patawad kada tayo iti gayam, kakapsat iso nga kasapulan tayo iti gayam, hangyo nga kung nangahampo kayatan iti gayam, may mayat lang iti aso ko nga sumursurot taon no, sumamput akat mayat pa iti panumpa na kanya, hampo kayatan iti ang kasapulan tayo iti gayam, kakapsat in paay ni Apo Diyos iti gayam nga tumulong kada tayo iti tiyempo iti rigat, ipagit na kada tayo kunyaman iti sitwasyon iti biyag tayo. So, ijamat pa isa ka translation kakapsat, iti New Living Translation, iti Proverbs chapter 17 verse 17, New Living Translation, a friend is always loyal, and a brother is born to help in time of need. So, tigayam kat kanayon na napudno, ken iti kapsat kat na yanak na tumulong, iti tiyempo akasapulan. So, tigayam kat kanayon na napudno, na hindi ka kapsat kat nagbiyag, kaputan to kanayon ka na napudno, yati mapasamak kanayon ka matanga matalat. So matalat na kanigayam mo, no kanayon ka nga napudno kanya na. Praise God. Diyan pa isa ka translation, Message Bible, pinanadjay, Proverbs 17 verse 17. A friend loves through all kinds of weather, and families stick together in all kinds of trouble. So tigayam ket agayat iti amin na tiyempo, kasi iti pamilya nga talina na tipker, puray intuno pa na kung hindi mapunang kada di pada si tibiya, kada di mapunang aruga. So manipod iti dito na nasagkol nga surat. Ket nagmayat, dito yung ipaspasimudaan na kakabsat. Iti gayam ket agayat iti amin nga tiyempo. Nagmayat dito yung kakabsat, gamin iti gayam ket katumbas na rito iti pamilya. When no kasano iti kadagkat mo di pamilya katumbas na di mauna nga gayam. Nagbilod in paay na Apo Diyos ti gayam katumbas na iti pamilya. Mabalid na pa mo kasano kay garud no hanapat nga talag iti dayta nga gayam mo. Alangan nga katumbas na ti pamilya kahit na sa unsa nga isulita iti pudno nga gayam mo. So kapta kakabsat magtudak kada kayo iti walo nga kababaling iti nadyusan nga panagigayam. Number 1, true friendship do not expect anything from you. Ipudno gayam ket sana nga namnamaken iti anyaman ken ka. So one of the biggest reason why friendship is dissolved is because you have this expectation. And when that expectation is not fulfilled, then disappointment is irresolved. Awan iti kalintaga mo namnama iti dayta mo. So tipudno nga ba nagigayam na maadap tayo ba nipod iti dayta nga nasampan nga surat ket awan iti namnamaken iti dayta nga gayam mo. Saan mo nga namnamaken iti anyaman iti dayta nga gayam mo. So true friend ket awan iti dapat nga namnamaken iti dayta nga gayam mo. Kinapudno na kakabsat awan iti kalintiga mamnamnama iti dayta nga gayam mo. Well, panugamin namnamaken dayta nga gayam mo nga tulungan na kang saan na nga tinulugan mo upay ka. So panakaupay iti mapuna nga resulta na. So see, when you go into a friendship always expecting something, then disappointment is the result. Agbanag nga panakaupay, kahit mo gayaman iso na, kahit mo friend iso na, kaputad dalang ti kahit mo kanya na, maupay ka. Kaputad dalang ti nang nakalaw kanya na, dumdeng ti aldaw, maupay ka. Maupay ka nga maupay. Ngamin, nung ang namnama ka, gaya mo miso na, friend mo ko na friend mo iso na, namnama miso na kanayon na tumulong ka, dahil ekspektaran ka niya na, namnama miso na maumay, o dati pa kanigatan, ngam saan ngayon may, panakaupay, tidak banag na resulta na. Namnama na kanayon na sumbatan na ti cellphone na, tunggal ka dito, tumawag ka, kamito nabati na tasana nga sumbatan, panakaupay,
resulta na. So di tawag natin nga mapupuhay ka. So true friendship does not expect anything from you. Dahil tadi pudno nga ka nagigayang ka sa sana puno. Nung sika ka tagbalin ka na pudno gayang saan mo nga naman hindi niya matitilit ang tao. So nung kayak mo tulungan na ka ni gayang mo at ibagang kas jay ka at katamnalatan. Kas jay mo at ang nagbalin mo ang no kita mo ano han mo latang i-judge mo na dito gayang mo no sika mo ka tagawag gahangan na pudno na gayang. So ibagang kanya na no anya jay electric na no nya jay problema ang takno kita nga naman ano nya mabalin na kay tulong. Kat saan mo ang manin na diktaran no anya ti mabalin na kay tulong. Kita mo anya ti mabalin na kay tulong kat isu ti pagyamanam no anya ti mabalin na kay tulong. Di jay ti wagas nagbalin. Kana pudno gayang kat kita na mo nya ti mabalin na kay tulong. Di mo ko na pudno nga gayang. Busan ka katamnalatan kaptan kapag ang nakalatan, hanamat ka amo nga, aramidin na, di may sa kabanan, nga importante para di ka, siyempre hanamat ka amo, ang may magbaga, kita ekspekta naman, nga aramidin na kita, di nga may sa kabanan, kaya nga di nararamidin, kapag bigla nga yung wagtan mo, di na pa yung amo, tinmakdan yung wagtan, kaya talaga yung, pinigin ko, napudno ako mga gayang, dapat inaramid ko kumalita, inaramid ko kumalita, oy, kaya talaga yung, tapos ako, break ka, hanap na kaya talaga yan, naupay ka kanya, kaputasan ko ngayon naramit iti may sangaban, naglasan ko man ka amo, hamo man kayong bagbaga. So, tipod nyo nga ba nakigayang na kapsat? Kat, nandiyan ako na hamo nga expectaran kasi hamo nga namnamaan, iti anyaman iti dahil ang gayang mo kasi tipod nyo nga ba nakigayang. So, dahil tadi, umuna nga, kababalin, iti pudno nga ba nakigayang. Awan iti namnamaan, hindi anyaman, hindi daita nga kayo mo. Number 2, true friend are passionate and kind. Naasi ken nasingpat. So di ay kausap. Naasi ken nasingpat. Kami no adaan anyaman nga kasapulan dito nga lubong tata. Di kasapulan na katasi, kasapulan na di kinaanos ken kinasingpat. Amen. Isu may provide niya po Diyos iti pudno gayam. Kasapulan diyo iasi, kasapulan diyo ikinaanos, kasapulan diyo iti kinasingpat, iti ayat. Dahil kita nga nagtao namin kini Apo Diyos na ayat, karamatan ni Apo Diyos na ito nakalasugan iti bendisyon. Kaya mapatibkot tayo man natas may sama kaya. So dahil tayo may kadwa, nakababalin iti na Diyos ang napanagigayang, passionate and kind. Number 3, true friend. True friend, kapag yung isa, praise God, palagi kumapo. Praise God, iti may katlo, ato gamitin wagas nga na Diyos nga panagigayang. May katlo nga wagas nga panagigayang kakabsat, extend your forgiveness. Yan at itug mo dyan pasensyang kasi kakabsat. So di po nga gayang at saan nga talino, hindi ka sasaan na saan ka nga pasensyaan, na saan ka nga pakawanan. So when you become a true friend, extend forgiveness. Yan at itug mo di kordon mo. Yan at itug mo di anos mo. Yan at itug mo iti pasensyang. So di sunod-sunod, kayang ka di ngayon at itug iti pasensyang. Kahit no kayang, agbalin ka nga pudno nga kaya. Kaya kita iti na Diyosan nga kapabalin, iti pudno nga kaya. Apay nga pagsaritaan tayo gamin na gito eh. Ngamin, di kinada ni Kristo, iti biyak tayo dagiti dagi bunga, di pudno nga kaya. So, agpresenta ka na kayo kapsat nga pudno nga kaya. Agkararagap, para kada kayo katagyaman ng tayo, karararag liman, iti mako na nga pamilya, iti rin nga ministry, iti ako, mayroon na. Kahit na ito'y mabuulit nga ministry, babae iti panakararap tayo kami. Hanga kahit niya ako Diyos may sa mga nagsasaw dito eh. Hanga aglawo dito eh, siya palang nagsasaw dito eh. Kasapulan ka kapsat nga, amin di mo nakawat kini Kristo. Ito din ako niya ako kada tituray, di pala kapalit. Ure ka nagiti nga upuping, papalinda ka makaramap, nagiti upuping. Tamo yun nagiti nga upuping, nagiti handa pa yung amutin niya yung pagkinidapas. Paramatan niya ako Diyos isuga. Tamo na niya ako Diyos, nagiti ang ikabibilagan niya di kararag na, nagiti nga upuping. So ano dati upuping? Kasaom na itang ubing, tulumang na itang ubing, handa ka nga mabalin ng supapakan na itang ubing, ng timang supapakling ka, kahit ni ako Diyos, kahit agpakararag ka, maiti na itang ubing, na itang ubing, kuna na nabilog di kararag na. Tako na nang kusan, kayong agbalin nga kasla ka naging ubing, ang kayo nga makastrap, di pagkarilang kailangan. At dada nga nakasagat na dalos, iti mo na nga puso na. Kahit iti kararag, iti nalintag, na dalos iti puso na,
kadakkel kinabilag iti makuna nga maaranginan na. So kasapulan tayo iti nadyusan nga kababalin iti pudno nga panagikayan kakabsat. Ket dati pa iti maysa mawagas iti panakabalin iti pudno nga panagikayan. Number 4, true friend. Ipudno nga gayam ket makipagragpuking ka. Praise God. True friend, rejoice with you. Kanayon nga makipagragpuking ka, no ada iti blessing ka, rumangrangay ka ti pamati, umilbilag ka ti pamati, makipagragpuking ka, makakamat ka ni Tinedigan Church, makipagpagragpumating ka, dahil ang apudno gayam, ken makipagrektamot ka, ada iti makuna nga pakarigatan. So ato iti maysa nga wagas, maysa nga wagas iti puno, banag iti makuna nga pudno nga gayam. Ito na dati na isang sangayan nga mapasama iti biyag mo. Ligayam mo at makipagragsakin ka. Ito na dati madi nga napasamak tinigayam mo makipagreklamo kanya na. Siya kakabsat, hindi mo ko na nga pudno nga gayam. Ito makita ligayam mo nga rumarangay isunat ipamati, bumidbilig isunat ipanagserbi ni Apo Diyos, sumusunod na iti blessing kanya na iti spiritual nga banag, iti uray iti material, lumawan iti pamananga sa nikwana, madani sunat inabintas nga trabaho, uray ka lang nga makasangit. When, pirmi nga makasahit ka, gaputa magkipagragrag po ka kanya na. Ngam nung minsan gamin saan nga kasta ti tao tatta, kaadban gamin iti tao tatta, nung madamag da nga rumarang ay ti biyag mo, aburido dan. Nya, kun na dan, Apo! Mading nito eh. Apay nga iso na lang, ti rumarang ay, siyak nga ay. Kun na naman tatta dyan, di naman. Ako na tayo, so gabi sige titalan na dyan agreklamo, na ma-appreciate man lang yung biyag ng edad ni Apo Diyos kanya na kagkasta ni kaadwa ni tao na titalan na lang digay, awan man lang iti pa nang appreciate na, iti aramid ni Apo Diyos. So agreklamo na, kaburido na ako, kaya so na lang iti masisindo, kasan nyo ang climate. So masapol nga maawatan man na iti pudno nga panagigayang, kat makipagragugin ka, no at dahil din isang sangay nga mapasama, iti biyag mo, kasi dyan ka kapsa. Makipagragpunan. Congratulations ko na ng buong buo nga uray ka lang makasangit. Ano gamit na congratulations ng buo! Kuhan pumuntaran! Pumuntaran ng palitan. Kundit lang gayam yung congratulations. Malasin mo magkititipiking nga isam. So nga tayo awan tipiking nga isam ka na tayo. Pulpulo nga isam. Amen? Praise God. Hallelujah. Dahil tayo di makunang nga pulpulo nga gayam. So dahil tayo ka at nawagas di kapabalin tinadyosan nga panagigayam. Nagmayat kami dito yung kami nga Apo Diyos. Isunang iti yung i-control iti amin nga banag. So nga tayo amin hanga disgrasya iti dati amin dito. In pasat nak itibiyag mo at nagamin iti pasat ni Apo Diyos tibiyag mo nga umarang kada tapno makasagpat ka ti marungo ti masabayan. Dagiti kagayam kat aramatan ni Apo Diyos nga agdan tapno iso dagiti ti pagagdanan kabil na ka ni Apo. Iti rabaw iti pato. Iti promotion. Iti nabintas nga kasasaan. Iti makuna nga biyag tayo sa mga kasapulan tayo. Dagiti gagayam. Kat kung natin Apo Diyos agyaman na ka, dagiti gagayam na itad mo kanya, nagkarkararag para kanya, mangin-encourage kanya, mangpatatigker kanya, mangitutulong kanya, dagiti nga sasabaw, kahit mapagpabilang iti makuna nga pamatik. Dagiti Apo Diyos, iti pudpudno nga ganyan. Praise God. Ni Apo Diyos, tinagpataw diti gayam kakabsat. Iti pamilya. Dati yung kakabsat, may isa nga pamilya. So, muna ni Apo Diyos, may isa tayong mapagi ni Kristo. Tatta, tas pasot iti bagi ni Kristo, kitalan tayo, noan niya timapalin tayo nga ramidan, iti na ito yung bagi ni Kristo. Parang ayan tayo, iti sasao, iti Diyos. Amen? Praise God. Rumangrang ay tibiyag tayo, iti sao ti Diyos, tamo tayo, iti kinasyasino tayo, nagbalin ti nga barong palaswa, nasampan tayo iti matang ni Apo Diyos, intad ni Apo Diyos kada tayo, iti panakabalin, tinturay, magikapya ka, nagiti tataw, iti Diyos, pagwan, iti panangawag ka ni Jesus Christ. Sister, the invitation ni Jesus Christ, itad mo, tibiyag mo kanya na. Kung na ni Jesus Christ, kumay kayo amin kanya mga dagdag sana, kahit makasarap kayo, hindi na na. Iji na na, praise God. Hallelujah. At ito na sa kanya. Luagin na na ka. Luagin na na ka. Luaglugan ka, hindi may isang lugan. Kahit agtalag ka. Narita ka driver, kahit araramatan ni Apo Diyos, at dati ka nagtalag ka ni Apo Diyos, nagsakay ka tilugan, makatulog ka. Sakay na na ka. Ngam luaglugan ka, hindi may isang lugan, agsursuro ka agmaniho, at saan ka talaga nagtalag, agsasagana ka nga, tumpak sa awan iti, inanagi ka, uray makagpapatnag, hanggang nga maturog ka, nakasagana ka, awan iti, inanagi ka. Isungatak mo, aginana tayo, kini Apo Diyos kakapsat, agtalag tayo, kini Apo Diyos. Aginana tayo,
Praise God. So, yung panagtalag, ibunga, kat masarakan tayo, itipudpudno, ngayon na. Kat yaman mo na yung na po Diyos, tararaman ito na naging ibang tao, naging gagayang, nga Yesu nga tumutulong ka na tayo, mag-encourage ka na tayo, mag-kararag ka na tayo, kakapsat. So, may sabay kakapsat, gawa nga sa itipudno nga panagigayang, nadyusan nga panagigayang, kakapsat number 5. True friend, listen intently to what you have to say. Dumnod nga nalaing no niya itiwagan. Dahil tatipudno na gayang. E jigit kita kanya dictionary ko na ni Dale Carnegie. You are a good communicator when you become a good listener. Gamino dumnod ka nga nalaing gamino. Dumnod ka na imbag. Na imbag mo at ipanangiparawag mo, karaginagag mo. So ano, diyan ka sa sound. Ibagang man na jigit ko, katangag dumnod ka nalaing tunod naman. Sa bali mo diyan panangibaganan. Mapal ka karo ijay! Papayagan na ka dyan! Hindi ko kayo di nagpayag ba't ipakibagan man, ini ang tanong na kasi nito ako ijay. Hindi naman matanggal bingagan na lang, sa bali man yung panag-ibaga na. Ijay mo, niya kayo ngayon, nabumansakan na lang. Sa bali man na ikaw na. Uyo, kung nalaman na rin dyan, kako na kapayagan na, tapos sa bali kami. Saan nga nga dumnog na nalaing sumamasapol, dumnog ka nga nalaing takno, na imbagmat, hindi pa nang ipakamo. So dumnog ka nga nalaing kahit na sa saan ka nga agdudumog, saan ka nga katangad, saan ka nga kikidam, saan ka nga agsesepon. Gamin na yung gayang mo, di magbagang di problema magsesepon lang tahan na lang, hindi sa akin yung magbagang. Haan nga isulay dati po lumo gayang, akikidam na tahan. Kung kaskas tamang ka, kikidam magkasasawag mo tahan, na interesado, hindi magbagang. So, hindi po lumagayang sa dumog na nalaing kahit nasa wala saan nga cellphone, saan nga kikidam but be alert and maintain eye contact. Kasakunan ka. Nagsasawa ni Mr. Menyesano, si kakatagan adalta, yung gano'n na lang, ikita miso na nagpaspas, kumunag di pa nakakawating ka. Apay kami, di Diyos ka kapsat ka, dahil di mata tayo, natruwangan lang, di puso tayo. Dahil di mata tayo, di lapayag tayo, tingiwa tayo, dahil di amin, iti dalan, iti mapunang puso tayo. Iso makonektado, nagdendeng ka, nakikidam ka, baka siguro 70% iti maawatam, agbaling na 50%, agbaling na 20%, hingga na 0. Awad ko kung sinawat at Puro mo ni Jai. Siyempre, dati kami iti connection. Iti mapunang nga dati puso tayo. Tapos sumurad, nagiti mapunang nga sa ako. Hindi ako Diyos. So, tipodlo nga ganyan, kadungag na nalaing, noan niya iti ipagpagan. Praise God. So, nagijay, provide din ako Diyos, agbalin din ako nga pudlo ganyan, tapno, agbalin tayo mamatalap, kadagiti mapunang gagayang tayo. Dahil dati may sabay nga, wagas iti na Diyosan na kababarin, iti pudlo nga panagigaya. Number 6, true friend, help carry your burden. Praise God. Siya ayat isuna, nga tumulong ka mga wit, kadagiti, dadagsan mo. Dahil ipudlo nga ganyan. So, nag-asap kayo, nagito yung people nga dingding nga kadagiti, nga nadyusan nga magbalakat. Gamit, ma-enjoy you. Uy, ma-enjoy you, nagiti nga blessing ni Apo Diyos. Dahil makapatan nyo, nagiti kinasirip na Diyusan nga pamalakat, malikod na nagiti sa suli Apo Diyos. Saan nga urayan mo ituno, asinagkan, kinabot sa kanto, aramid na dagito, muli mo enjoy. So, tata enjoy yan yun. Blessing dagito. Iso nga, tipudlo nga ganyan, katulungan na mga wit, kadagiti, mako na nga, dadagsan mo. Mabalin nga awan, iti kwartana dito nga ganyan mo. So, nga iti ganyan, nakapsagkat saan nga di, nangato ti adal, iti gayam na gayam, o na niya, hanggang nga, pipili ti gayam, niya ako Diyos, iti mangi-provide, iti gayam, nakapsag. Mismo nga ti Diyos, iti mangi-provide, iti mapuna, gagayam mo na pride ka nga tao, iti gayam mo ako, dagay na pa-pride mo, iti may, kung na pa kumbaba ka nga tao, provide mo lang niya ako Diyos. Dagay di po nga gayam. Mabalin nga awan iti kwartana na tagagayam mo, awan iti may tulong na king pagbayad mo iti ospital, ngam at damat isuno nga karpararag na daan iti pamati, nga ti Diyos isabot naman iti aming nakasapulan. Praise God. Hindi ay iti makulko na napudlo gayam, tumulong na mga wit kadagiti dadagsan mo. Uray na saan mo ang mo, mariknam na dati karkararag para ka. Kada di gayam mo, nararamatan niya ako Diyos nagkakararag. Sumasurwan tayo ka na yun, nagbalin niya kalasugan di blessing, nagkararag tayo. Ngamin, di pa nagkararag tayo, blessing, may laplapunos. Tapos gamitin na yung bukbuk niya ako Diyos, di blessing ka na tayo, i-release tayo lang, dito nga blessing. Kararag tayo, dagiti amin na kakapsap. Iparabo na iti Diyos, may laplapunos ka na pa daw, so tinailikmot iti aglaw da, tinatimbag na ima ti Diyos, di mga aywan iti biyag da, di ayat iti Diyos, di kanayon na may laplapunos iti biyag da. Dagiti jay kakapsap. Kararag tayo, na mapunuda ti raku, mapunuda ti tauna, malapunos dati inanama. I-declare tayo, dagiti jay nalpasan nga intag ni Apo Diyos,
kada tayo kakabsat. Isu nga paramat tayo, handa nga dyan bagbagi tayo, ti kararag tayo. Ti kararag tayo, dagiti ako na kakabsat. So, makipag-awit tayo, iti dadagsan. Ngamin, dyan may sa kakabsat, no in may tinakatado nga blessing, ang nga basta nga kaya nga awit na. Blessing kinhan nga blessing, parehas ka dadagsan dito, isumano, kali ka bumami ti blessing na nakadag. Kas pangaligan ko ano, parang ako makas pangaligan. Ito pa niya ako, Diyos kanya iti milyon-milyon. Ang mga kaya nga awitan. Kahit nga sa walang mga basta ka kaya nga i-manage. Baka iso ti pakatukawan dyan, kararwang. Iso nga tatang, dagi dyan nga, anyaman nga sitwasyon ni Tigbiag tayo, aramatan mo ti ako Diyos, dagi ti tatao. Tapno, may man naging blessing na damat iti kapsat mo makipag-irag umat. Kaya damat naging pakariga, damat aramatan ni ako Diyos, nagkakararag. Mang awit, tumulong nga mang awit ka lagi di mo pa naman nataksan mo. Kita mo yun, di kapag ganito dyan lang presence, di may isang ganyan mo, nagtakal di dyan. Iso hante yung agbalin ko mga aglam na malakal, hante yung mga ukuray ngayon na umay, ibaga tayo. I-message sa'yo, mabalin sister na umay ka dito, mabalin nga kararag na mabalin, ibaga man dito nga nataksan ko, lagi dyan. Tapos nung kita rin na niya di mabalin naman nga, makaramit ka. Number 7, true friend, send up prayers on your behalf to God. Ipudno nga gayan, katika kararagan na ka, hiniapo Diyos. Praise God. Oh, ada ka niti gayon mo, kararagan para ni ka? Amen? Haloan sa amin. Ada gayon mo, kararagan para ni ka? Amen? Para ramatan ni Apo Diyos, wala mo man nga makikita ng marik ng babae ni Pamadi, ini Apo Diyos, ada ramatan ni Apo Diyos. Yaman mo na kita Apo Diyos, agar ramat ka kadagiti kakabsat, nga mangikan kararag ka niya. So kasapulan tayo kakabsat. Dagiti, nagmayat nga panunutan, nga at kaitag kararag para kanya. Glory be to God. Kami naman ni James chapter 5 verse 16, kita naman 16. Praise God, hallelujah. In paay na po Diyos ni Gaya. Nagkakararag para niya. So nagmayat tayo nga panunutan nga dati gayam po nagkakararag para niya. Di dyan ipundok nga gayam. Agkakararag para niya. Confess your fault one to another and pray one for another that you may be healed. So, agkikinararag tayo, imaysa, kahit kumaiti pa nakaagas. Amuyo di pa nakaagas kakabsat, hala pa nakaagas din yung physical na bagi. Sakupon na dito, itintiro mabiyag tayo. Panakaisalakan, panakaagas, iti na spiritual nga biyag tayo, blessing. Amin! Nagkita iti na spiritual na bendisyon, pwede panakaagas. Kasalungan maagasan tayo, kuna na, intun agkikinararag tayo. So, wani diag biyag, nahanak mo diag kararag. Wait. Itaw saan nga amo diag kararag. Matay. Kuna ni Apostol Pablo, magmag nang awang tayo. Kaya iti tao saan na, kaya iti mangi kararag, iti pada na nga tao. Awan ti blessing, iti na nga tao. Gamin, intun ada ti panagkikinararag. God commanded the blessing, even life forevermore. Lord, may sa tayo, at itimpuyog tayo ang aginayat. Psalms chapter 33, blessing, iti command niya kung magay ayos kada tayo sa kapsak. Diyay, may command iti blessing agayos kada tayo. Isumano, agkakararag tayo, blessing agay ayos kika, agay ayos mat, kada iti mapuna nga kakapsak. Nuhan mo kaya iti makitinulong, awan iti blessing. Tawan na kaya iti makitinulong, awan iti asin na, awan iti blessing. Hindi na itang tao. Awan di pa nakaagas. Hindi na itang tao. Ngayon kada tayo kakabsat tayo, tangay ti parabol ti Diyos, ginawat tayo, sursuro na tayo ti amin, nagkita ti na Diyosan nga panagbiag, ipagbaga na dito ay, akikinararag tayo, tapos makagasan tayo. Ada ti karijay, kung akikinararag tayo, hindi ti mapasama, that you may be healed. Amen? Praise God. Pray one for another, that you may be healed. The effectual fervent prayer of the righteous man availeth much. Dakdal ti maramidan, iti nalintag na tao. Ano nga nagbalin tayo nalintag, idadakata tayo ni Kristo. Amin kayo, nalintag kayo mga tao, at nabilag kami ti kararagil at daka na kayo ni Kristo. Sana kayo, may tisangwanan nyo, ibagak nga nalintag, gapu iti naramid ko, gapu iti kinimbag ko, no digat inmayag tisangwanan nyo, nga po nang i-declare ko nga nalintag, gapu ta at daka ni Kristo. Gapu tayo nawat tayo ni Kristo, iti biyag tayo. Praise God. Hallelujah.
So number 7 isulit kaabsat nga Diyosan nga kababalin iti pudno nga panagigayam na Diyosan nga panagigayam. Number 8, true friend will point you back to Jesus lovingly and will point you back to Jesus. Dahil dati pudno nga gayam na ayat isuna kaya iturong na ka kay supli kini Apo Isus. Numaytobrak ka sana ipalubos nga kasta kalatan numayadayo ka iti Diyos. Nudikat iturong na ka nga isubli. Si ayat isuna iturong na ka nga isubli kini Apo Isus. Aramidan na iti amin na kabalan na tapno iturong na ka kini Apo Isus. Kasdyan iti pudno nga gayam kakapsat. Iturong na ka nga isubli kini Apo Isus. Encourage na ka, patigkaran na ka. Dahil iti ayat ni Apo Diyos. Dahil iti invitation ni Apo Diyos. Kasdyan nga na yun iti pang-encourage tayo. John chapter 11 verse 28 ba yay? John chapter 11 verse 28. Hindi, basta naman kakapsat. Karayan ko managlagit kakapsat. Invitation ni Jesus Christ kada tayo. No, dati agin invitar kada tayo at maragsakan tayo. Di nang mangurunan ni Apo Diyos, agin invitar na tayo kakapsat. John chapter 11 verse 28 ba? John chapter 11 verse Isang man, come unto me, all ye that labor and are heavy laden. Sige lang, come unto me, all ye that labor. Kita tayo ng kakabsat, nagbilag kami, dating sa invitation ni Jesus Christ, kakabsat. Praise God. Nagragsak. Ngayon imagine, ada di aramatan niya ako Diyos. Nga magiturong ka na tayo, mga kapigsa ka na tayo, mga pabilid ka na tayo. Hallelujah. Yan. Ay, wad macho gaya mga dyan. Macho, gusto gaya 11 verse 28 ng macho. Di yan na. Praise God. Pero ni Jesus Christ mismo tayo sa auditory. Come unto me, all you that labor and are heavy laden, and I will give you rest. 29. Ituloy-tuloy naman. Yaro na lang. Tuloy-tuloy naman. Praise God. Hingga na iti 30. Praise God. When handa nga para kini may isa nga tao dito yun, no nagiti na ito mga tao, no kanagiti na mati. Amen. That invitation niya ako just sa pasap na dati amin. Come unto me, all you that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and you shall find rest unto your souls. For my yoke is easy and my burden is light. Yadadagsan kinaapong kat nalagaan. So may problema nga umaiting kapat saan na nadagsan. Tanda ni apong mga awit. Kadagi dyan. So nga anyan awidan, ang nga yadadagsan mo. Yadadagsan ni Apo Diyos. Iti awidan kat nalagaan. Kat isuday to'y tainawit nan kagiti amin na dadagsan tayo. Kat makasarap ka iti mapuna nga inana. So idisong ya awit mo kinyana. Idisong kanya na kat makasarap ka iti inana. At yung may isa nga agkakayo, nakaawit isunan ni kayo. Ikaw dapat iti lumabas nga kuliglig. Nakisakay mo iti na naman dyan kuliglig. May ka nagsakay ka. Kuna naman. So nagsakay mo isuna. Idinawatiwat mo tanga diso, yung tinaparay na. Katara fruit pie. So nagawid isuna, din ba nagpara, nagawid, hingga na dyan balay na. Kuna na pirme, di ba babawi ka nagsakay dyan kuliglig. Parang karo pa yung nabanbanlugak. Kaya, hindi nagsakay suna dyan kuliglig, dyan kayo, may inaawit na lang dapat. Nagkaratawag mo dyan kuliglig. Kasi inaawit na naman kayo diso. When nagsakay iso na agpay, so man naman kayo diso. Ado di Kristiyano, kasi di kami kakapsat. Ado di kakasta nga Kristiyano. Wapan naman kikimong itag dati biyag na kinahapon Diyos, nang dyan dadagsan na naman itag kinahapon Diyos. Dyan dadagsan mo itag mo kanya na at makasarap ka iti inana. Amen? Praise God. So, tigayang kat si ayat iso na yata tayo lagi na Diyos ang napanikigayang mo lumang kapanin iti Diyos ang napanikigayang kakapsat. Kat si ayat na mangiturong tingka kini Apo Isus. So, apay nga kasapulan tayo. Iti mapunang nga gayam. Importante nito eh. Apay nga kasapulan tayo di gayam.
Kaya damat dagiti tattawa nga sandal nga kayat tigayang. Wala ka dagiti tattawa nga kasjay. Kayat galatan iti agbimiruglo gijurag ti balikat trabaho kastan no dagiti katrabahoan ng awanin ti kayatdan nga gayam. Apay gamin adu gamin dagiti gagayam nga nang loko kadakwada isut gapo na nga naupay dan kadagiti gayam. Nga mibagan ting kakapsat ting gayam. Kasapulam iti gayam. Maada tayo manipod iti Biblia nga ti Dios tinangpatao iti gayam nga tumulong kin ka kin aramatan mo tang ni Apo Dios dita ka gayam nga agdan tapno makasakipat ka ti baro nga tupad iti masakbayan. So kasapulan tayo ti gayam nga tumulong kada tayo ti tiyempo iti rigat kasapulan tayo ti gayam nga mag-encourage kada tayo nga dati pada sa tibiyag. So kasapulan ti gayam kasapulan tayo aming kakapsat iti gayam nga agkarkararag para kada tayo ken magpabilit kada tayo, ken mangiturong kada tayo, ken Apo tayo nga Jesus. Kataklo ninyo dito ako na yung manitimin. Praise God, hallelujah. Praise God. We glorify your name na mayang matipagtakdan kayo kakapsat. Hallelujah. Rampaka tayo ikinibag na Apo Diyos inibiyag kayo. Glory, glory. We give you praise, Lord. We honor you. We magnify your name. We give you praise, Lord. We need you. All the time, Lord God, Jesus, we need you. Every hour, every minute, every second, we need you, Lord Jesus Christ. Not my will, Lord, your will be done. Thank you for your grace. Maday tayo ka, Apo Diyos. Sige, kapsa kung habang nalagiwat mo, presyaran ni Apo Diyos. Kaya kung naman Apo Diyos, itad ko kingat ibiyag ko, itad ko kingat ipuso, kahit ko di baro manawag, kahit ko di baro direction, kahit kung ay safety, di ka narawag kita. Glory to God. Hallelujah. We give you praise, Lord Jesus. Majesty, Yes, Lord, we praise you. worship His majesty. Itagay tayo, di iman tayo, kiniawa Diyos. Mas makikisunod tayo, di siya tayo. Hallelujah. Glory, honor, and praise. Majesty, kingdom, authority, flow from His throne unto His throne, His anthem praise. So lift up on high the name of Jesus. Magnify and glorify Christ Jesus the King. Majesty, worship
glorified, King of all kings. Jesus who died, now glorified, King of all kings. Yes, we give you praise, Lord Jesus. You are the King of Kings, the Lord of Lords. Lord Jesus, you are the Alpha, the Omega, the beginning, the ending, which was, and which is to come, the Almighty. We give you praise, Lord Jesus. You are the solution to all our problems. We give you praise, Lord. We honor you. We magnify your name. Progyaman kami, di kiniimbag mo ako, Diyos. Di nag-imbag ng iman. Your gracious hand of God, na mga aywan ka na kami, alam ka na yun. Agyaman kami ako di bangar. Itirag ko ako Diyos. Pinagbalin na kami nga baro nga parswa. Pinagbalin na kami nga nasantuan. Babaan, kinapumi nga Jesus. Agyaman kami dinarami ni Jesus Christ sa the cross. Nagbalin kami nga nalintag. Nagbalin kami nga natapnang, nanakman, kinananay nga makaayayo, iti matang mo. We give you praise, Lord. Agyaman kami ako. Iti unos ti panagbiag mi ako nga nabagbati. Itibiging ka ako, Diyos, nga panagyaman, panagdayaw ako, panagtalag, panagdepender, panag-apresyar ako. Agyaman kami ako, Diyos. Iti kinaimbag mo ako, Diyos. Nag-imbag ka unay, kat sikat ika iimbagan iti amin. Gyaman kami ako, Diyos. Iti papaay mo nga ragpo. Ipapaay mo nga talna. Talna nga artapan na ti amin nga panakaawat kin panakaammo nga mga aywan iti panunot iti puso mi. Manipod ka ubingan ing gana tinatalnan ako Diyos. Dahi nga talna ako nga nagtaod kin ka at danganan ka nayon kada kami. I-declare mi ako Diyos ti kiniimbag mo. Nga iso nga agtalinaad nga may lapilapunos kada kami ti panagayat mo. Nga iso ti blessing nga agtalinaad kada kami. Nga iso ti armas ti nga pangsarangan iti amin na dumardarang nga gayang iti kapuso. Agyaman kami ako Diyos. Tadda ka kanayon nga magpapigsa kada kami. Tapos mapagbaligyan mi nagiti amin nga padas iti biyag. Agyaman kami ako Diyos iti tunggal ka nito. Adda kami, adda kami ako ma-appreciate kin ka ako Diyos amin na dadagsan kin papaksya, kinaramatan da kami ako Diyos nga mga ramid ka iti amin nga pagayatan. Kinaisang sangayan ako Diyos, kitararamidam iti biyag mi. Appreciaran mi ako iti amin nga naramid mo iti biyag mi, nararamidam iti biyag mi, kinaramidam pa iti biyag mi. Nagiti nga kakabsat ako Diyos, kararag ko ti paramor mo, iso tinakalikmot iti biyag da, agawid da ako Diyos, kinapno tirag ko, napno iti nanama. Fill them, O God, with joy. Fill them with peace as they trust in you, O God. Fill them with hope, O God. Manaydayaw ka unay ako, Diyos. Dahil tati kayat mo, nga aramidan ka na kami, nga panpanakan na kami, ako, Diyos. Hindi kinaimbag mo. I declare that God fill you with good things so that you stay strong. Glory be to God. So receive that blessing in the mighty name of Jesus Christ. Glory be to God. Hallelujah. We praise you. We magnify your name. In the mighty name of Jesus Christ. God bless na para mapanakpak para ginagawa. Hallelujah. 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 Tutuloy ko yung harambakan ng sinimbang niya ako Diyos. May blessing niya ako. Ito na ka na yun. So,